Pangag. Pangag. Kira. Uy. Smile mo dia. Picture ba ni? Oo. Eh, i-post ko na sa Cebu Origin. Kami lang sa Cebu Origin. Namin Japan. Padong na sa mesa. Saan ang lugar ang yate? Bukaran na risyaw eh. Masih sakyan sa sunod, boss. Grabe. Kini mau nih barog ni style. Barog style nih. Barog nih. Saya nih. Allah. Kana mas grabe ito gina. Katilaw ang tagamoy. Ala barog. Cukurita. Grabe taas ang nagdana yate. Sindoy. Kansi ko nila. Ito matista. Grabe ay. Dara na tayo. This is it. This is guys. Say hello to Cebu Origin. Nasa views po ba eh? Sige. Nani ka?
Kira. Bisa pwede belihan mo eh. O pwede na bilhin gamay? Gamay na po. Kapasahan nila halo. Mau nih kuya mo ha? Kuya Helen? Okay. Aning nag-review yung kuya mo eh. Saan to yung... Saan talaga yan? Kaya may klaro video ang tao. Hindi na ako. Kaya may klaro. Dako to sa Ryuma ya. Rides din yung ito. Pagpapalihan na kanak yan yun. Pagpapalihan roller coaster kaya wala lang ka ng gana na. Makuyo ko, ano ba, ano. Sa Ryuma ba? Straight. Kuha ka ng Wala yung mga tuyok. tuyok yan no? Mo rin, mo ito gusto ka rin. Pwede di area. Yang train, boss. Ang dili na sa train, no? Highway yun. Train man ang ano, ubos. Ang ubos na? Oo, ubos train. Wagi. Ilawom? Ilaw mo ng bridge ba? Ilawom mo ng bridge? Oo. Train, wagi na. Grabe ko ang ba? Ang nangyari sa nai ko hindi. Anong nga bridge sa Japan eh. Grabe yung isla-isla. Daghang isda yung Oo. laban. Arya? Kumbate! Kumbate mo subaw. Nagsabot oy. Ingon siya ba nga, iiksak ka, ayaw mo pangutot. Leo. Kasi no? Lula. Good luck sa otot. はい、お待たせしました。地上60メーター、海抜200メートルからの急降下。一瞬の無重力空間をお楽しみください。それではパワーボードのスタートいたします。 Patay na. Good luck. Grabe oy. Hindi ko sakay na eh.
Kuangan pa? Kuang bay. Ah, bitin, bitin. はい、皆さんこんにちは、ボーターターボドロップへようこそ。安全なドロップいたします。スピードブロック上昇します。 Oh, say hi. Saka doon, action na nagpuro. Sugod na mga kagunay dugo, Phil. Dokal, gini abot botol lagi. Sigang na. Sangko na. Unsa?
Siyagi to eh.
gilas. 車両から出らないようにお願いいたします。Kaduha day. Kausar day.